Oh, kainin mo. Kainin mo yung cellphone. Ikaw, kakain ka rin ng cellphone. Ha? Okay na. Hawakan mo ha, maigi. Pero hindi pa tapos yan. Observe lang. Tapos ngayon, balik sa akin bukas at i-fix natin. Goods. Okay. Okay na ulit. Opo. Sa'yo ba yan? Opo. Okay, thank you. Salamat. Shoutout muna. Shoutout.